Merry Christmas, everyone! Merry Christmas, everyone! Wow! Yummy! Merry Christmas! Ayan guys, para lang mapadagdag sa ating Christmas food, sa ating Noche Buena. Sayang kasi may natira akong isda. Ay, alumahan yata yan, yung silver. Lalagyan ko na lang siya ng kamatis na merong sibuyas. Para malasa, di ba? Para sumarap yung isang perasong isda. O, di ba? Dagdag din ng aming pagkain para sa Noche Buena. Kaysa naman masayang yung isda. Sumarap pa siya. So, yung matitira, lalagyan ko na lang ng sauce. Gagawin kong sauce itong natirang kamatis at sibuyas na may bawang. Wow! Yummy! Merry Christmas!
Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone! From Japan to Philippines, Merry Christmas, everybody! Everyone, lahat sa inyo, lahat dyan sa Pilipinas at sa buong mundo, Merry Christmas! And ang wish ko sana mawala na yung pandemic sa lahat. Mag-iingat po tayong lahat. And peace and prosperity sa buong mundo. Yan, sa kanilang tahanan. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Ayan. Mariko? Yeah, and I hope the Earth can like stay all the way to 2,100. Ang layo mo. 2,100 na kaagad siya, di ba? Advance siya, guys. Because I think about the future way further. Like some kind of grandchildren. I don't know, grandchildren to grandchildren and the grandchildren. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Ayan. At tayo'y mag-uumpisa na ng ating Noche Buena. Ang ating Noche Buena ngayon ay nabe. Ayan. Ang ating cooking vlog na merong kasamang konting chika-chika lang, guys. Ayan. So, sana sa inyong mga tahanan, maligaya ang inyong pagsasalo-salo. So, kumain na tayo, guys. Mag-start na tayo magluto ng ating Noche Buena! Woo! Ayan! Sa aking pamilya, nga pala, sa Pilipinas, maligayang Pasko at maligo at manigong bagong taon. Yan, okay. O siya. Tayo rin. Uy, Mariko! Merry Okay, Christmas! Mariko, anong ating gagawin? Isaksak ang kalan. So, eto guys, seafood, nabe. Meron tayong Oh wait, it's like seafood tayo, seafood. a seafood in a shell. Shell, oo. Yung Like the shell. tahong yata yan. Meron tayong One salad is okay, left. Roman retas, nagay negi, at saka negi. Inoki. Inoki is mushroom and Roman retas. At syempre, may pampabuenas tayo. Ang ating bago maubos. Ayan, pampabuenas para na rin sa bagong taon. Sama-sama na yan, guys. Christmas and New Year. And I want $1. Ayan, at mainit na nga guys ang ating kalan. So, ihanda na nating ilagay. Syempre, ang ating dapat magsasamgyup kami, samgyupsal. Kaso, mas madami to kaysa sa samgyup. Roman retas. Yung ating seafood. Yan. Ang dami ng seafood natin. Tapos yung ating tofu. Ilalagay na rin natin guys yung ating tofu. Okay, pwede na nating ilagay ngayon yung ating seafood nabe sauce. Ang bango. Ang bango-bango. Ay, ang sarap. Lagyan natin ng black pepper. Ang sarap ng nabe. Okay, Mariko, taste it.
Okay. Taste it. Ang tagal niyang tumikim. Well, that's because it's too hot and my lips are. Okay, sige na. My tongues are sensitive. Wow, sensitive. Guys, sensitive. Hindi pa makuha. Do. It tastes good. Tastes good. Can we start eating? Negi iranay. Ilan. Tofu. Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone. For those who have not yet subscribed, please hit that subscribe button and like button and smash that freaking bell button. And Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, everyone.